channel. You can comment. Leave your comment. And you can leave your comment down below. And you can leave your the comment. down below. What is it? What is it? Thank you. Welcome back to our channel. Nandito kami ngayon sa Tagaytay Prime Residences. Nandito ako ngayon para mag-room tour sa inyo. First, gusto nyo na here left. Nakaseparate yung shower room nila tsaka yung toilet. Mag-waste naman siya. Cutting board. Ako, then the toilet. Tapos kompleto naman dito sa right side, kompleto naman dito yung mga gamit. Meron silang mga baso na provide ng moms. Heater, some cabinets, yung store. Ay, wala. Mga baso. Yun. Tapos, meron din silang sink, microwave, and ref. Gamit namin. Tapos meron din silang sopa. And guys, kung tatlo kayo, pwedeng extra ang tao dyan. Pwede makihiga dito. Kasi super... Tapos, meron dito silang table na good for two. Pwede kayo dyan kumain. Ang ganda ng ano nila, interior design. Tingnan nyo. Yun. Ito pa. Instagramable. Ito ng design. Bale na to guys, one bedroom na condo unit. Ito yung mismong bedroom nila. Ito na talaga yung bedroom. Nag-provide din sila ng dalawang towels. Tapos yung bed is siguro, ano to? Queen. Or double size. Fresh nyo muna tayo. Fresh nyo muna. Tapos, meron din silang cabinet. Ay, pero fresh naman naman. Ito, ano yung nilagdang may pa-view. Ay, naulan. Wow, may pa-view. Pero kita yung ano talaga nila. Yung city center. Tapos ito yung pintuan. Upag ang balcony. Welcome to our balcony. Quadrille. Yan lang.
Thank you for watching. Please hit the like button and subscribe to our channel. and you can leave your comments down below. See you. Bye.